What's up guys? Welcome back to my channel! Para sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Alec, isang simpleng mamaya ng bansang Pilipinas! And for today's video, isa na naman pong Airbnb staycation ang pupuntahan natin sa probinsya ng Nueva Ecija. So, are you excited? Same here! So, what are you waiting for? Let's get this party started! Welcome back guys! So as promised, isasama namin kayo sa isang Airbnb staycation na natagpuan namin sa probinsya ng Nueva Ecija. 2 to 3 hours lang po ang travel time namin from Bulacan. Isang buong bahay ang nirent namin guys with 2 air-conditioned rooms, may kitchen, merong dining area, rooftop, and of course, swimming pool para sa mga kids. Bali guys, sa pinaka-landmark dito is yung Hotel Consuelo. Kaliwa lang kami and then sinunod na namin yung Google Maps. Ang hidden gem na to is matatagpuan sa may Barangay Gomez sa Santa Rosa. Or pwede rin kayong dumaan sa arko ng Barangay del Pilar. Along Rizal Street lang naman siya. And guys, finally, nakarating na tayo! Ayan siya guys, yung gate na may Canadian flag. Yan na yon. So, this is it! Welcome to Heavenly Angels Rest House. Wow! Meron siyang 2 pools, isang 2 feet at isang 4 feet. Siyempre doon tayo sa 2 feet. Sa second floor is matatagpuan na yung 2 rooms natin. This is room 1, double deck, and kasya ang maximum ng 6 guests. Pero siksika na yun ha. And ito naman yung room 2. Double deck din siya. Actually, ang aircon niya is nasa room 2 lang. Then naka-exhaust siya papunta sa room 1. Kaya both rooms ay malamig. Akyat pa sa 3rd floor and doon na syempre natin matatagpuan ang rooftop. Ang ganda ng view, diba? Kitang-kita mo ang buong Nueva Ecija.
Boogsh! And that's me! And ito naman yung itsura ng first floor. Nandiyan na yung kitchen, dining, and pati na rin yung CR. Ito naman guys ang itsura niya sa gabi. Very relaxing. So perfect siya sa anumang events na meron kayo sa buhay nyo. O, diba? Woo! And that wraps up our video for today. Kung bago lang kayo sa channel ko, please do not forget to subscribe to my channel, ALEKTISH Official. Click on the notification bell para lagi kang updated pag may mga bagong videos tayo na i-upload. And guys, thank you so much for always watching and supporting my videos. You take care and God bless! See you on my next videos!